Nakasirulang ka naman maminsan. Kalnay. Alam mo sa April, lapot na duwag to natarama. Wala tang mga kamulay. Di kayo pala tatanda nga rumar. Hindi nga pumanaw. Hindi kayo tilapyawan na. Nagkukuyog na kita. Sayang niya. Nakasta ko makanan. Diyan nakabulos pa dato. Hindi pa pareset mo na lang kay ate mo yun. Baruman tatanga na. Ang laking tilapia. Yan po ang nakuryente ni Uncle Marvin. Kaya linisan namin din naman maminsan nga talaga. Against the light. Dapat buhayat yun eh. Dapat dyan. Dapat buhayat yun eh. Sakal. Gani pag itong tinigin. Ano yan? Dakal niya. Pulutan me. Nagdadakal. Ayun, lumalangoy ni, lumalangoy. Thumbnail mo, aja doktor mo. Wingarat. Ayan po ang mga nakuryente ni Uncle Marvin Sus. Pabo. Isang beses lang. Isang beses lang ito. Nagudwa to. Ano nga saka. Ito. Puna nung saraw. Mga ka. Sige raw. Katanya lang na. Paksiusan din kayo tilapia. Si data yun. May malapang. Ay, manok ka? Ito. Maghihiwa na po tayo. Ay, patapos na po tayong maghiwa ng Ricardo. Para sa birthday ni GM. Kayo. Kayo niya sa gitna. Basta kulatan ang tinatanggal po namin. Para ipapagilin. Magtitinda kami. Bili po kayo. 5 piso isa. Isang balot. Ayan po, tanggalin po yung nasa gitna niya. Kasi ipapagiling siya. Gagawing nilupak. Nilupak. PM na po sa mag-order. Charot. Hintayin nyo na lang maging nilupak. Lulupakin namin. Ayan, ayaw magpakuha ng buko. Laki naman. Nakikita ko. Ang laki. Ayun, nakuha din. Ang laki ng buko. Kain lang. Ika. Hindi mas bagpang nga yung aja pagpagpang mo. Umuunin ko ata na yung sarboy sa bulang.
naman po tayo ng lalat. Maghihiwa na po tayo ng sibuyas para sa rekado ng ating lalat. Kalamansi naman po, maghihiwa tayo. Maghihiwa na po tayo ng sili. Lagyan po natin ng soy. Halo-haluin po at lagyan ng konting pampalasa at pwede na po. Ito po, may mangga, ang dami. At saka mayroon po tayong ditong agatol. From San Nicolas, Pangasinan. Ang sarap po. Yan. Kain na po tayo. Minsan na makita di ang malayaw nga tuwak di sila tingin na po ito. Ulang, tanong makita na kung mga discover. Makita dan. Makayaw kabalyaw. Kain, kain, kain. Mangan tila, mangan tila. Katay tuloy tayo maglagay ng Dabi ng tayang di sa pwedeng di sila. Ay, nani kuya? Makita na paskulate kasirula. Nani kuya? Hanggang Rabaw. Jared! Kuha ka na oh. Ay, kuha ka na kung gusto mo lang. Supay ah, kain ka lang. Nagipagsi mo aking guys. Yan, abot ba? Kastila di biyak. Ay, subok pa dyan. Dara, dito ka na kumain na. Kain. Doon, mama mo. Ha? Kumain ka na kung alam mong kainin. Mamaya, Shout out idol. Ganglaw na sanger. ay, isaw mo muna yung pinubul sa mata kumain na. Ang sarap kumain pag marami. Lalagyan. Ayan o, dyan. Kuha ka na dyan. Dyan ka lang. Kain na tayo. Nako, bye. Hindi ko alam. Incheck ka naman kasi. Incheck naman ako. Ni Mama Barang ah. Mama Barang, lakas-lakas ng bunganga mo. Kasirula. Paano buksan to? Wala naman. Hindi na alam naman mo ka rin. Titin yung uso mo dyan. Wala. Titin yung uso Lang mo ka dyan. rin ako tajiripan. Titin na kami nga pag yung gusto lang ka na Lagyan ganyan. naman na ragyantik ko at ikulikan ko. Ngayon nga. Patay na ako, padawat ko lang ano nga. Kaya magkukundi dahil. Danalagarta ka rayan. Puri na papa. Naalagan. Pwede nagdaktal to pa nga ito na nakabulaw. Hanggang sa bahay. Malaki. Inuwi ko na, ah. Wala Wala naman silang cellphone. Adigar din ang na din pa na lang. Sabay tutok na Sabay na mo lang. Buwan, buwan, nabigyan. Sa kuha ka na lang ng bago. Hindi niya. Sana ko na dito mga lalaki. May fish na yan, may fish. Makain makala.
Kumain ka karoon ng kanin naman, anak ka. Nagagmasal kami kay kaya dila. Ay, tumawag ka kay Pas ni Ada. Sa bata. Namsaw ka nga sa utim May magamit ka sa Balon sa ka 20. Tumanong gamit siya eh. Manong pumutukan. Hindi mo siya, yan yung siya. Walang biyak. Kaya nga din na, Kumain ka na. Ito yung kanin. Malaglag ka dyan. Pag nalaglag ka, ay Nalaglag nakaw. ka, Sam. Di ba, pababa naman na. Dapat na pwede na yung tikasirula. Pataas pa naman pag nalaglag ka. Yun eh, tikasirula, dapat masispan. Dapat bagas tinod. Okay. Ano yan? Gusto mo daw yun? Taga 20, bigyan ng ginagibutan ko na. Pagbili na yun na. Wala. Wow. Ang bulan na. Wait. May sa tata, ilan mong ginagulak ko sa subo. Dagdag video. Ayaw mo lang. May anak ko biglang ng sirik. Mama, magaling na eh. Ito mo nga. Mas nga. Hala, nagtukayap diya tatay. Nakaba. Buha na lang kumanglo. Si Kuya King King, ano ang iyong niloloto? Tinulang prito. Sirula. Nagluluto ako ng luto na. Ayan dyan, paglutan na yung sinula. Nagatan ko ito niyo kwang. Mga tayo. Ayan eh. Ayan, manok. Agay. Manok, pansahog sa supas at pansit. Kuya King King magluluto ng tinola. Tinola mas. Manulamay sa kilo ko sa tali, masiguro. Antika. Ayan po, may kanya-kanyang toka sa pagluluto. Medyo masiri. Masyadong mataas. Yan, ilat. Susunod po yung sibuyas. Luya. Saruno tayo di manok te karuba. Manok te karuba no naimas malaang nung anak ulbot Hop. Ano naimas? Nung tira kami pa ituwa. Awisan ko lang na natin ko akin manok. Masyado kasing mataas guys, kaya hindi namin Nagkakay tayo ng tubig dito. Kaya ang mga to yung balikan dito. Video natin yan. Tapos Yan po, nagpapakulo na po ng tubig para sa spaghetti. ay na nga. Spaghetti stick. Spaghetti. Tay. Kapayan pa yung manayada eh. Napera. Napidot. King King! Nadali! Ikasya mo manay! Gay! Atay na pata. Ayan guys, kissing-busy kami dito sa pagluluto. Baka na nakadalo sa right na may kable. Alisan kami mo oras. Nagluluto si Uncle Marben ng dardarubo. Dardarubong pato. Oh, awan lang kami may isa. Right. Oh. Kaya burrito tagi kakatawa dyan eh nakakita daw eh. Nayo ako. Wala na eh. Sa kinakam na pinati na stop sa po. Nilalagay na po ang pato. Karni ng otak. Pagdarak ko matugtog ng kulin. Danta. So, na kapulutanan. Lagyan ng patis.
Lalagay na yung mayonnaise. Kinin talaga. Halo-halo. Mukha nga nakapulikan natin. Nakapulik pa yung magayaw. Naluto. Natatakpan na po. Ako tayo na pansit, gisado. Mo kay kabkabel na ang palimunang tadasukan nata nakarkaro ng alubok. Mainit guys. Sakto may isang aparyogan natin gulay pa lang. At kanunahin, dabali pansitan. Oh, no pansinan. Nagbalin nga ko, ayan agad natin yan. Kapsuy. So pa ya.